We had an attempt for Guinness World Records title, the largest display of water lanterns. It is a new title, and the minimum number to achieve this record was 10,000. After a careful review of the evidence, I am very pleased to announce the result. The largest display of water lanterns consists of 11,060. Opisyal na nakapagtala ng Guinness World Records title ang Lumina Water Lantern Festival matapos sabay-sabay na magpailaw ng 11,000 water lanterns. Dinagsa ng libu-libong participants at guest ang Lakeshore sa Mexico, Pampanga upang masaksihan ang world record attempt na naging simbolo ng unity, hope at celebration para sa Pampanga. Ayon sa organizers, hindi lamang world record ang naging sentro ng event, kundi ang collective experience ng bawat taong nakibahagi rito mula sa mga volunteers, partners, sponsors at event teams hanggang sa mga attendees na naghintay at nakiisa sa espesyal na okasyon. Ang event ay pinangunahan ng Vive Events katuwang ang Lakeshore Philippines. Itinuturing itong isa sa pinakamalaking community light events na ginanap sa Pampanga na nagbigay hindi lamang ng bagong world record kundi isang gabing hindi malilimutan ng mga Kapampangan. This is Patricia Mamangon on the spot.